At kasi, ba't siya nalanta? Kasi, sobrang init kaninang kaninang tanghali. Siyempre, kakatanim lang niya, kaya siya nalanta. Ayan. Sayang naman. Sila ngayon, subok na matibay naman. Yan talaga. Ganyan na muna kayo ha. Tsaka eto. Mamaya guys, eto ililipat ko siya doon. Ililipat ko siya dyan sa ano na yan. Ililipat ko siya doon. Eto. Para lumaki siya na lumaki. Kasi eto guys, kakatanim ko lang itong alubati. Yan. Kaya ililipat ko siya doon. Sayang naman. See guys, from now on, yan na muna mamaya. Ayan na guys, didilig tayo. Ayan, didiligan natin yung ating halaman kasi malanta na siya guys. Ayan. Ayan, napakarami kayo, dapat nabubuhay kayo. Ayan guys. Yun. Guys, ito na siya. Nalipat ko na siya. Yan. Yan. Yan siya, guys. Yan. Yan yung alubat. Ayan, alubati. Dahon na kamote. Dahon ng kamote. Atsal, yan mga atsal, alubati, dahon ng kamote, yan guys, yan, naano ko na siya, nalipat ko na siya from here, galing siya dito, nilipat ko siya doon, yan, wala na siya, empty pero may ano pa rin. Pero eto, next ko ililipat na sibuyas, dahon ng sibuyas, yan, tsaka kamatis yan guys. May nagdidilaw na siya, pamamamatay na yata kamatis ko yan. Eto naman yung sibuyas ng dahon, yan, meron kami 1, 2, 3, yan. It's my YouTube channel. For today is i-update ko lang kayo nung sabi kong tanim na ililipat ko siya. Yung tanim na nandun sa blue na yun, lilipat ko siya dito. Ayan guys. Nga guys, lahat yun update ko lang sa inyo kasi yun yung tinanim ko. Dapat ginawa ko siya nung kasagsagan pa ng isip yung kaso, di ko naisip yun kasi yung lugar namin doon sa tinitiran ko, di ka talaga pwede magtanim kasi marami simento na siya nakapaligid. Kung magtatanim ka sa kaang mo siya ilalagay. Kaya nung nagplano si Ate Lourdes, yung amo ko na gusto niya magtanim yun, sabi ko sige, try natin yun. Nagdahan-dahan ako nag-iipon ng mga buto-buto ng mga bell pepper at saka yung sa tomato, sa kamatis, at saka nag-ano din ako ng mga yung mga steam, yung mga sanga-sanga ng dahon ng kamote, alubate, yun ginawa ko guys, tinanim ko sila, tinanim dyan, tsaka yun nga, yung sa kulay blue na nakita niyo unang video is doon ko siya pinapatubo, pinapaugat, tapos pag naano na yung mga ano doon, nilipat ko siya doon kahit ganun pa siya kalaki. Kasi ang iniisip ko kasi guys is para umispread siya, para bumanat pa yung mga, para maging wide yung ugat-ugat niya at saka lalaki siya ng gusto. Tsaka yun lang guys, yun lang, update ko kayo pag lumalaki-laki na siya at saka
Magha-harvest na tayo soon. Awa ng Panginoon talaga. Kaya, yun lang guys. Don't forget to like, share, and hit the notification bell for more updates, for more videos to come. Bye. Bye.